Ayun ako kaprom, dinadahan ko pa naman para hindi mamatay, para hindi maano yung mga ugat. Pero yan naputol pa rin. Kakatapos lang ng bagyo at umulan ng malakas. Ayan, puting-puti siya ngayon. Tapos dito naman kaprom, sa aking parang mini pagoda na ito, niligay ko dito yung garlic vine. Hello, magandang araw sa inyo mga ka-From-D at welcome back sa Certified From-D channel. Ngayon po ay nandito ako sa aking front yard dahil sabi ko nga sa inyo, gusto ko yung new look naman sa aking garden, hindi katulad ng dating landscape na pa-square lang talaga na puro white stones tapos napaligiran ng halaman. Ngayon naman ka-From-D, mayroon akong naisip na something bago lang dito sa aking garden, but syempre nakakakuha rin akong idea sa ibang garden. Syempre kung bago lang po kayo ka-From-D sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayun nga po ka-From-D, gusto kong bagong garden, kaya ipapakita ko sa inyo kung ano bang hitsura ng ginagawa ko nito. Although kakahalungkat ko lang ng mga bato, kitang-kita nyo ng pawis na pawis yung aking mukha kasi nga napakainit at sinasamantala ko yung lilim dahil nandun pa yung araw sa bago lumagpas sa aking bubong. Medyo malilim pa dito pero ramdam na ko yung init ng panahon. Pero ayun ka-From-D, dahil gumagawa ng deposit ng CR yung kapatid ko, sasamantalahin ko yung lupa na itatambak dito kasi tambak na yung lupa doon, kaya kailangan bawasan. So ayun, nagkaroon ako ng idea para magawa ko yung gusto ko dito kasi ka-From-D, gusto ko talaga nung grass na garden, yung may grass, Bermuda grass, pero wala akong makuha na Bermuda grass dito. Meron man pero konting-kunti lang, parang kukuha ka lang ng isang piraso tapos paghati-hatiin mo sa napakatagal nung ka-From-D lumago. Pero naisip ko na pwede naman peanut grass. Kaya lang peanut grass, hindi siya mahirap siyang i-control, uncontrollable kasi yung peanut grass. Kapag lumago siya, tuloy-tuloy yun, hindi mo rin siya basta-basta nabubunot kasi sobrang kunat. At yung mga ugat ng halaman na yun ng peanut grass ay
masyadong makunat. Kaya hindi ko mahirap siyang kontrolin. Pero maganda sa garden at pwede mo rin siyang i-form kung anong gusto mo niyang form sa halaman na yun. But pag-isipan ko pa kung anong halaman yung ilalagay ko. Kaya lang mahirap ang mga halaman dito. So nakikita ko lang yung peanut grass. Then napakarami sa tabing ilog. Ayun. Magandang idea. But sa ngayon wala pa akong alam kung ano yung ilalagay ko na grass, but naisip ko lang yun kasi no choice, just in case na wala akong makuha ang ibang grass na yun, peanut grass ang gagamitin ko. So ayun nga kapromde, sinimulan ko nang baklasin yung mga white stones na nilagay ko dito, parang kailan lang. At syempre naglagay akong nilagyan ng lupa dito sa gilid ng aking garden para mas madali ko siyang ma-form kung anong gusto kong landscape. So ayan na pag-iisip-isip ko naman habang natutulog ako sa gabi, kung pwede nga lang lumabas ako ng hating gabi at gagawin ko na ito. Kaya lang siyempre nakakaya naman, saka madilim dito. So ayan ka from date, tinanggal ko na yung ibang bato at siyempre dyan lang naman yung mga yung mga bato na tinanggal ko. Ang gagawin ko lang, tatabunan ko ng lupa yung mga tinanggalan ko ng white stones para mayroon akong taniman ng ibang plants. So para magkaroon ng form dito. So ayun nga, gusto ko yung Bermuda grass. Pero masyadong maliit dito para sa Bermuda grass. Siguro kung yung mga paunti-unting grass lang, so okay na yun. Tapos dito ayan, dito yung entrance ko. Then, ayun nga, nilagyan ko dito ng parang, maglalagay ako ng parang pagoda dito para yung gapangan ng mga flowering plants. Tapos dito something na may pagpasok sa loob ng parang garden. Pagpasok dito sa pagoda na ito, stand, medyo kakaibang dating naman yung makikita. So hindi ko pa masyadong makakabisado kung anong gagawin ko dito. But siyempre dito gusto kong bawasan din yung stones dito, banda dito. Lalagyan ko siya ng lupa para mataniman ko rin ng ibang halaman. Then ayun. So ayun ka from the konti na lang yung gagawin ko dito at siyempre pinapantay ko na lang siya. Then yung dito sa tatambakan ko siya ng mga lupa. Tataniman ko rin siya ng halaman. Siguro tree plant yung tatanim ko dito. Pwede yung pikara, pwedeng yung gusto ko yung something na ginugupitan, yung eugenia, pandakake, pwedeng ganon. So ayun ka from there, konti na lang. Siyempre tatabunan ko yung mga na yan para hindi makita yung hollow block. At ayan. Hindi ko lang alam kung anong look like dito sa itaas, pero nakikita ko na napo-form ko na siya yung gusto kong gawin. So ayan yung ka-from yung ginagawa ko dito. Medyo hindi maganda yung kulay kasi malilim dito sa kabila. Tapos doon sa kabila ay mainit, may araw. Pero ayan, nakikita ko na yung form niya. At syempre hindi pa naman siya naaayos. Konting ayos lang, siguro maayos na yan. At kitang-kita na nga yung pagka-form niya na or something fish. Kasi nga may buntot siya doon sa bandang dulo. So ayun. Hindi ko pa masyadong naayos yung pagka landscape niya. At syempre ginagawa ko pa lang. Titingnan ko kung paano ko siya ayusin. Ayun na ako ka-from dinadahan ko pa naman para hindi mamatay, para hindi maano yung mga ugat, pero yan naputol pa rin. So maaga ko siya kasi mainit masyado ngayon. Sabi ko baka malanta, pero sigurado malalanta ito kasi nga yun naputol yung mga ugat. Hope na hindi siya malanta. Ayun, napakalaki pa naman ng mga dahon nga nung napakayabong. Pero I think babawasan ko itong nandito sa itaas kasi yung dulo niya kasi tumitikwas at syempre dagdag din sa pagpapahirap sa kanya. Saka ito siguro putulin ko itong nandito sa ayun.
abutan na ako ng init kaya nagmamadali ako, nagmaaga ko itong hinuhukay para hindi ako abutan ng matinding init kasi nga malalanta. Pero sigurado malalanta ito. So, yan po mga kaprom. After ko ma-landscape ng, siguro mga 3 days ko itong ni-landscape, naghakot ako ng lupa para itambak dito. Then, ayun, tinaniman ko siya ng maki plants or yo. Ayan, para mayroon akong gugupitin. Saka yung picara plant, nilipat ko dito. Pero hindi ko sure na hindi siya malalanta kasi nga naputol yung mga ugat. Pero meron naman siyang malilit na ugat. Kaya diniligan ko kaagad para makarecover siya. So ayan, sana hindi masyadong uminit ngayon para tuloy-tuloy yung life niya. Kasi sayang, ang ganda-ganda ng pagka format niya. At matagal ko nang tinitrim yan dito sa dito sa may daanan. So ayun kaprom, din nilagyan ko na dito ng Eugenia plant. Eugenia plant nilagay ko dito para natitrim ko siya at para hindi maharangan yung daan. So madali ko siyang itrim kasi nga napo-form naman siya kung anong gusto kong form, but siguro maliit lang ito kasi nga marami na siyang sanga sa puno pa lang, nagsanga na siya. Dito sa space na ito kaprom, ilalagay ko yung aking African talisay na variegated. So dalawa yon. Dito yung isa sa ayun diyan banda sa kasi ang bala ko dito taniman ko ng grass or yung Bermuda grass, kaya lang yung lupa ko konti lang pala, kaya ang tatanim ko dyan African talisay, idadirect soil ko na. Then syempre tataniman ko rin dito ng bahala na kung anong grass yung maitanim ko dyan sa paligid na sa vacant lot na after sa katabi ng African talisay. Then dito rin from African talisay din yung itatanim ko dito kasi dalawa yung puno ng African talisay ko. So yung isa dito, din sa paligid naman tataniman ko ng mga something copper plant na makulay, yung parang purple yung dahon para bagay dito sa white stones. Ayan, so ito naman yung haligi na ito, ipapagapangan ko siya ng mga baging na halaman yung namumulaklak katulad ng garlic vine saka yellow bell. So pwede ko siyang itanim dito sa na to. So para siyang paguda. Then ayun, makikita na sa taas yung format ng aking halaman. Pero pag nandito ka parang hindi mo siya ma-identify na kung anong klaseng landscape ito. Pero pag nasa taas at pinagmasdan mo ng maigi, makikita mo kaagad. Para siyang kabute, pero pag nasa taas makikita mo yung parang fish or parang arrow pag nandito. So kasi tinawag ko siyang fish kasi mayroon siyang dito. Yung yung ginawa kong pathway para siyang buntot. So ayun, medyo mataba nga lang yung pagka-fish na ito. So kasi naman landscape siya. So ayan siya ka-from pag nasa taas ka, ayun makikita mo dito.
parang arrow na hindi malaman kung ano. Basta at least unique siya. Pwede ko siyang gawing face, pwede ko siyang gawing parang ulo tapos may mata. Pero okay na yung ganyan para hindi naman masyadong decorated masyado. So okay na yan. Hindi ko alam kung anong ano dito, pero para siyang may ulo, something ganun. Tapos dito kasi kaprom yung ano patwi ko, yung parang ginawa kong ano tawag doon, buntot. Pwede naman siyang baguhin, pwede ko naman siyang baguhin. Pwede ko siyang gawing parang smiling face, something ganon. Pero another landscape na naman yung parang pwede ko siyang baguhin. So para siyang tao, something like that. So ngayon wala pa siyang mga decoration na halaman. At yun nga, ilalagay ko yung dalawang variegated na African talisay ko doon sa vacant lot na nilandscape ko. So ito yung halaman na ilalagay ko doon, yung African talisay. Bigla siyang gumanda nung kinain siya ng mga balang. Biglang lumabas yung napakaraming dahon. Siguro maganda pala yung ganon, kinakain ng balang tapos biglang lalabas yung mga dahon. Tapos ayun yung isa, ayun, mayroon na naman ulit. Kinakain na naman. Ubusin niya na naman yung dahon nito. So ayun, siguro pag naubos kasi yung dahon, wala na siyang ibang sisip-sip ng water niya, kaya dapat mag-regrow. So siguro something ganun. So ayan, ililipat ko sa dun sa harap ng bahay. Kasi nga dito, punong-puno na dito at mayroon din akong ilalagay dito para mapaganda rin yung ano ko dito, backyard garden. So ayan. Meron na siyang mga ugat sa ilalim. Iniisip kong tatanggalin ko dito or dadayari ko talaga. Kasi baka magdalaw yung mga ugat. Mas maganda siguro ibaon ko na lang itong, sana hindi ko na lang ginalaw kasi hindi siya makakabuelo. Ayan, binunot ko na lang. Ako kaprondi, kinabahan ako sa ano na ito. Ayun, daming ugat yung natanggal, oh. Sayang. Dapat pala binaon ko na lang.
from di tapos ko na yung garden ko dito sa front yard. Yung nakita nyo yung ginagawa-gawa ko dito dati. Ngayon ibang style naman. So na-improve na siya. But syempre hindi naman ako mayaman sa halaman kaya medyo bitin sa halaman. So sinamantala ko yung dumaan na bagyo at medyo umuulan kaya nakapag-repat ako ng mga halaman. So transfer ko dito yung mga Persian shield na galing dun sa may sa may likod. Then ayun, konti lang naman transfer ko kasi nga inaalis ko yung mga halaman doon para taniman ko ng ibang halaman kasi gusto ko yung may grass. So ayun ka from the medyo okay na yung pagkagawa ko dito sa front yard. Ito nga parang tribal garden, tapos medyo siyempre medyo class ng konti yung pagkagawa ko, tapos yung ko dito niripat ko yung African talisay na variegated. So nilagay ko na dito, bali naka na siya, naka direct soil, but nung transfer ko siya dito, kinakabahan ako kasi nga sobrang init ka from day. So maya maya dinidiligan ko siya, pakiramdam ko na siya nagde-dry, pero ang totoo ganun talaga yung dahon niya, pero sana tuloy-tuloy na siya at makarecover kagad kasi marami siyang naputol na ugat dahil transfer ko nga. Nagsisinga ako, sana hindi ko na tinanggal doon sa pot para wala nang magalaw. Kaya lang parang hindi ko na rin siya dinirect soil kasi nga siyempre pag nasa direct soil, iba yung nasa direct soil, iba yung nasa pot. Kasi pag nasa pot siya, mahirapan pa rin siyang mag-grow kasi nga nakakulog yung mga roots. So hindi siya masyadong lalaki ng mabilisan. So ayun mga kapramdi, pasyalan na natin yung aking garden dito sa aking front yard at napakakulay nga kapramdi. At syempre puting-puti, din mayroon purple, may yellow, may green, something, lahat na color nandito. So let's go! So ito na mga kapramdi ang aking ginawang landscape sa aking front yard garden. So medyo naiba ng konti, unlike dati na talagang plain lang na parang pa-square lang na stones na landscape. So ngayon kapramdi medyo naiba ng konti, although hindi ko pa masyadong naayos kasi sobrang init nga dito kapramdi. Nagkaroon lang ako ng pagkakataon para makapag-ayos nung medyo yung may dumaan na bagyo at medyo makulimlim at umaambon-ambon ng konti. So sinamantala ko nga kapramdi yung ambon na yun at naglipat ako ng mga halaman dito sa aking front yard. So yan ang look niya kapramdi. Ayan, so hindi ko masyadong ma-imagine kung anong klaseng kung anong klaseng style, but ang ginagawa ko kapramdi dati yung parang ilog. Kaya lang parang sabi ko hindi bagay dito. Kasi nga maliit lang tapos pa-square. So din parang hindi rin maganda kasi nga mayroon mayroon parang pathway na papunta doon para siyang form na buntot, kaya naisip ko na parang fish na lang. So hindi masyadong ma-identify kung anong klaseng forma ito, pero kasi kapramdi pag tiningnan mo sa taas maganda siyang tingnan, parang fish nga. Then ayun, so dito muna kapramdi yung aking mga picara plants. Medyo gumanda na nga siya ng konti dahil dinirect soil ko na. Din yung sa gilid, ayun, medyo naka-recover na yung mga nililipat ko yung mga halaman dyan. Marami akong tinanim na halaman dyan, but mostly yung mga tea plant. Hindi ko pa masyadong naayos kasi nga pinag-isipan ko kung anong gagawin ko. Din ito na yung kapramdi yung niripat ko na African talisay na kinain ng mga balang. Ito yung kinain na ng mga balang. So biglang dumami yung dahon niya kapramdi nung isa-isang nawala yung dahon niya, tapos bigla siyang dumami. Lumabas lahat yung mga dahon niya. So hope na mag siya sa gitna, yung bang sanga, yung pataas para makita ko na yung maganda. Siyempre pinaligiran ko siya ng mga purple na halaman para medyo magandang tingnan, medyo siya, medyo may dating kasi nga puti siya, dapat medyo makulay yung katabi niya. Then dito naman kapramdi namatay yung Persian shield. So siguro putulin ko yung pinakadulo para umusbong ulit. So mayroon pa naman siyang isang sanga. Then ang kapramdi katulad nung dati medyo nabawasan na yung mga dito, mga halaman kasi nga pinuputol ko dahil
overcrowd sila dyan, at marami pa akong tatanggalin dyan kapag tumaas na yung ibang halaman. Marami kasi akong nilagay dyan, so pag wala kasi yung mga halaman dyan na iba, parang hindi magandang tingnan kasi nga kukunti. So kaya nilagay ko yung medyo mga makulay na croutons. Yung iba niya nakapaso lang. So ayan, halos nakapaso nga lang lahat yung kapromdi kasi nga ayan, bagong ano ko lang dito, bagong gawa. So nagsisimula ulit ako kapromdi sa pag-gardening. So yung another na ano ko, variegated na African talisay dito naman sa my front, malapit sa gate. Then pinaligiran ko siya ng mga croutons, parang makulay siya, at kasi hindi pa naman siya masyadong nahalata dahil maliit pa. So the best na mayroon siyang mga katabing halaman, at para hindi naman magmumukhang nag-iisa siya. So ayun. Dahil malinis na malinis yung aking mga white stone dahil kakatapos lang ng bagyo at umulan ng malakas. Ayan, puting-puti siya ngayon. So dito naman kapromdi, nagtanim ako dito ng maki plant, or yung tinatawag natin na yew. Then nilagay ko yung mga dito, yung mga begonia star, kasi marami akong begonia star na hilira lang doon sa gilid. Tinabi ko nung ginagawa itong prune chart ko. Kaya ayan, marami akong nilagay dito na begonia star, saka yung mga aking mga na payat na to. Anong tawag dito? Nakalimutan ko. Yung pink na ano ba to? Nakalimutan yung pangalan nito, ba't nasa dulo ng dila ko. So ayun, mayroon akong mga Anastasia dito. At ayan, yung picara plant na last napakalas dyan sa may garahe, yung daanan ko, nilipat ko dito. So medyo nalanta siya, kaya pinutol ko yung mga sanga para makarecover. So ayan, hindi naman siya masyadong nalanta. Sure na makaka-recover siya kasi hindi naman siya masyadong mainit ngayon. So yung aking dito, ferns, nasa paso, yung mga maliliit yung dahon, saka itong aking lemon lime na rubber plant. So ayun kapromdi, nakikita nyo yung bagong style ko dito. Tapos dito naman kapromdi sa aking parang mini pagoda na ito, niligay ko dito yung garlic vine kasi matagal na yun dito sa harap ng bahay. Dati sa kubo ko, hindi siya lumalaki kasi nasa maliit na paso lang yung niya. Pero ngayon kailan ko lang nilipat siya dyan, kailan ko lang ba to? Parang 3 days ko pa lang siyang nilipat dyan dahil nga yung kakagawa ko lang nito. And biglang dumami yung niya, yung may mga talbos na siya, may mga sanga-sanga, so biglang kumapal. So sana mamulaklak agad siya. So yun lang palang hinihantay niya na ilipat ko siya dyan. Then yung ibang orchids ko na banda orchids, nilipat ko dito. So 3 piraso or 4 na piraso lang itong ganito ko. Pero nasa ibang kahoy, hindi ko na malaman kung saan ko nilagay. Hindi na yung kapromdi. Gusto ko yung kulay dito kasi nga ayun, maliwalas, makulay. May white, may purple, may yellow, may red, may green, may gray. Ayun. Ito ang aking banda orchids. So ayun, dito naman kapromdi sa may yung gagawin kong garahe, pansamantala dahil wala naman akong kotse, motor lang naman yung aking idadaan dito. Nilagyan ko ng mga stones, tapos hindi ko muna tatanggalin yung kasi nga katulad nung ko dito, pokienti, o yung tsaang gubat, tinanggal ko dito, niripat ko, namatay siya. Sayang yun, napakaganda ng tsaang gubat na yun, kung natatandaan yung ginugupit-gupitan ko dito sa banda dito. So ayan, niriripat ko dito yung ibang halaman. So naglagay na nga ako ng kurton dito. Gusto kong maging makulay dito yung entrance, at bala kong maglagay dito ng Eugenia plants. Tatanggalin ko tong na to, kasi nabubulok na yung kahoy nitong ferns, nabubulok na siya. Then tatanggalin ko siya, tapos papalitan ko siya ng Eugenia para yung gagawin kong parang Christmas tree, para magandang tingnan at makulay. So dito naman yung aking mga yung lumago ng aking Monaika. Then ito nga yung yung Pokin
pokin or tiyaang gubat na inalis ko doon sa may daanan. Ito na, inantay ko siyang magdahon pero walang dahon, pinutol ko na lahat. Sana makarecover siya kahit ano para lumago ulit. Then dalawa yun ito pa yung isa. Minsan sinusugatan ko para makita ko yung buhay pa ba or something na tuyo na, kasi gusto ko palitan na kaagad para kung papalitan ko lumago na siya. So ayan, ito yung French bush na halaman ko. So medyo biglang dumami yung dahon niya nung nilipat ko siya dito nung nasa pasulang, sobrang liit niya. So sa likod ka from day sa kanilang, pero mas maganda yung sa likod kasi nga maganda na talaga yun dati at ngayon maaliwalas na. So ayan ka from day yung aking harapan ng bahay, garden dito sa harapan ng bahay. At syempre yung pagka-landscape ko dito hindi pa naman masyadong maayos kasi nga kagagawa lang, medyo may mga putik-putik pa. So ayan, makulimlim ngayon at mahangin, masarap yung hangin kasi nga yung bagyo hindi pa naman nawawala. Pero duman na dito sa Bicol, hindi hindi siya masyadong malakas. Kahit nga yung ulan mahina lang, pero sana dinagdagan na yung ulan para makarecover yung mga dito, mga tanim, lalo yung mga palayan, yung water, dahil mahina na yung tubig, halos wala nang lumalabas sa gripo. At wala na nga lumalabas sa gripo dahil sobrang tuyo na yung mga deposit nila. Pero yung mga ko dyan kaprom yung mga hindi ko pa rin inaalis at bala ko siyang alisin dyan, yung mga aking mga bromeliads. Ayun. Kasi mahirap magdilig ngayon kulang na kulang yung tubig talaga. So katulad ng ulan parang konting-kunti lang naman. Kaya gusto ko siyang ilagay sa ulanan. At gusto kong magtanim dito ng mga iba't ibang halaman. Kung anong makita kong halaman dito. At gusto ko rin maglagay ng upuan dito sa bandang para maganda magtambay dito diyan sa may bandang may bintana na yan. Sa may mga bromeliads na yan. So ayan, para pag tatambay ako dito, andyan ako sa tapat ng bintana, nakaupo. Andyan, tapos tumitingin-tingin sa aking makulay na garden. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. So yung lupa na yung kapurumde, pinagtsagaan kong hakotin niya ng 2 days. Galing dun sa ginagawang comfort room ng aking kapatid. So hiningi ko lang siya, kung mapupuno sana to ng lupa, tataniman ko sana ng mga Bermuda grass kasi gusto kong Bermuda grass at papalitan ko muna sana itong mga white stones. Pero eto na, andito na to, kulang naman yung lupa at white stones na lang lahat.